Busog na ako eh. Ay! May i-challenge ako kay Boy Malasa. Ito guys, i-challenge natin to sa kanya. Hulaan niya kung anong lasa ng bawat isa. At kung mahulaan niya ito, bibigyan natin siya ng 500 reals. Okay? Takpan talaga yung mata ko. Ganda dito. Oh, sige. Ilan ba to? 1, 2, 3. Anim? Ano yan? Oh, lagay mo yan dyan. Buksan na. Sige. Paano ko naman makikita kung saan? Paano ko naman mahulaan to? Hindi ko makita. Kaya nahula, di ba? Tikman ko muna muli. Hindi ko matandaan. Ubus mo na yan. Hindi mo pa ma. Kailangan talaga tikman lahat to. Oo, tikman mo yan lahat. Mali. Tama? Hindi, mali. Pepsi itong natikman mo. Hindi ko muna. Hindi ako Mali naniwala. ka. Oh. Hala. Dito pala sa gitna. Sa gilid. Sige. Ulitin natin para makuha mo yung 500. Ano muna? Kasi pinilit mo eh. Hala. Ika lang. Pinilit, bawal. Ano ba ginagawa mo? Wala. Sige. Buksan ko na. Sige, buksan mo na. Wow, 500. Akin na to. Mamaya na, pag nahulaan mo sa'yo. Ba't pinalitan mo to? Aba, syempre. Paano ko na to natandaan eh? Tinatandaan ko na yan kanina. Yung may iba naman. Busog na ako dito, hindi ko pa nalasahan. Pinalit-palitan mo eh. Ano? Ito? Mali. Mali? Mali. O sige, last chance mo na yan ha. Hala. Last chance mo na. Last chance mo na. Last chance na. Isang beses na lang. Last na yan. Pag hindi mo pa mahulaan, Huwag mong palitan ha. takpan mo yung mata mo. Hindi ko papalitan yan. Sige na, dali. Teka lang. Bawal sumilip ha. Bawal sumilip. Bawal sumilip. Teka lang. Oh, sige na. Go. Hala, juice. Mahulaan ko na to. Huwag mong palitan. Hindi ko pinalitan. Mali. Mali na naman? Mali. Ay! Yay! Hindi ka na tayo pero. Oh,
syempre. Sayang. Hindi mo ako. Pinalit-palitan mo kasi eh. Ba, syempre. Dapat hindi mo pinalitan. Tinatandaan ko na nga yung lasa eh. Tapos Eh, ano pinalit-palitan mo. gagawin ko na palitan talaga? Wala. Ay, ayaw ka na. Busog na ako eh.